Grabe, ngayong araw sunod-sunod yung PC build natin. Yung nagpa-build po niyan is ayaw niya po magpakita sa camera. Sorry na guys, pero ayan si ma'am na naka-stripe. Ryzen 7 5700G po yan. Makikibuild sana ako kaso medyo marami yung walk-in natin for today kaya hindi mo na ako nangialam. Baka makasira ako lalo. Hindi pa yan natatapos dahil meron na agad sumunod. Ryzen 5 5600 GT po yan. Since nag-purchase pa sila ng gaming mechanical keyboard, tinest na rin po nila ma'am and sir. Go Gadgets number 1.